guys, ituro ko sa inyo kung paano kayo makakuha ng libreng load o libreng text na walang ini-install na application. So siguraduhin nyo lang tatapusin itong video na to para sundan nyo siya step by step. So start na tayo. So una, kailangan pumunta sa messenger. Yan, click nyo lang yung messenger nyo guys. Then search nyo ang PH text. Search nyo lang siya. So ito siya guys. Yan. Click nyo lang. Then no prepaid load, no problem. Send your messages now for free using PH text. Try it now and start texting your apps. So get started. So ayan, magre-reply siya ng ganyan. Yan, example number tas yung message. Yan, step by step tutorial. So yan, halimbawa guys, type ko dito yung number. Then yung message ko. Yan, then send. So yan. So kung makikita nyo, nag-send na siya. Then ito na yung text. Yan, ganun yan sa kanila yan. So yun yung tinext ko. Yan yun. Number ko kasi yung ginamit ko. So ayan, ipapakita nila yung ID. Ayan yung ID ko. So kung gusto niyo naman, paano nga ba tayo, teka lang, wait lang. Gusto niyo malaman kung ilang text yung binigay nila sa'yo, click nyo to. Yan. Yan lang natin. So ayan, username, nickname. Meron daw tayong 5 libreng text every 30 minutes. So tulad ng ginawa ko, nag-text ako ng isa. So pwede nyo dyan, kung sino yung gusto nyo i-text, lalagyan nyo lang yung number niya, then yung message nyo, sisenda sa kanya yun. So 5 texts every 30 minutes. So paano nga ba tayo makakakuha ng libreng load? So click lang natin itong buy load. Yan. Convert your PH text points to prepaid load using your wallet. Looks like you don't have a wallet count. Would you like to create? So wala pa tayo kasing coins ngayon guys. So kung gusto nyo, kung may coins na kayo, makukonect nyo siya sa load kapag naipon nyo na siya. So paano nga ba tayo makakaipon? Kailangan nyo siya i-share. Kailangan nyo mag-repair ng mga kaibigan nyo. Pag nakapag-repair kayo, doon kayo magkakaroon ng points. So ilan nga ba ang katumbas ng bawat points sa load? So dito niya yung malalaman. Ito, points to load. Ito guys, kung gusto niyo palitan yung nickname niyo, pwede naman ito, change nickname, pero hindi natin palitan yun. Ayan, pag may i-repair kayo, ito yung referrals. So ayan na guys. So kung gusto niyo naman mag
mag-repair, kiklik nyo lang to kung may referrals para makaipon kayo ng coins. So ano nga ba po, ilan nga bang equivalent ng coins to load? So ang equivalent niya guys is 5 coins is equal to 1 peso load. So kailangan nyo makaipon ng 5 coins bago kayo magkaroon ng 1 peso load. So ganun lang, kung marami kayong nare-repair, edi mas maganda, mas marami kayong makukuha coins, mas malaking may ipon ng load, diba? Mas maganda to ngayon kasi hindi masyadong nakakalabas tayo para makapag-load. Ganun. So, guys, yun lang. Sana nakatulong to sa inyo. So, thank you.